Mula sa dating 1,000 pesos na binabayarang bill sa kuryente, sumipa yan sa higit 4,000 pesos ang binayaran nitong Hunyo ni Tatay Nelson ng Milaor, Camarines Sur, bagay na mabigat umano sa bulsa. Paano na lang umano ang pagbabudget kung sabay-sabay ang pagsitaasan ng mga bayarin? Magabat, siyempre. Paano po magabat? Magabata, magamit ng bawakan. Nagabad-gabad sa uyan, bulsa. Sa huling tala ng Camarines Sur 2 Electric Cooperativo Casureco 2, umalo sa higit 12 pesos per kilowatt hour ang singil sa kuryente nitong Hunyo. Mas mataas sa higit 10 pesos per kilowatt hour na power rate nitong Mayo. Sa pananaliksik ng news team, nagsimulang sumipa ang pagtaas ng singil sa kuryente nitong buwan ng Abril. Ang mataas sa singil sa kuryente, isa lang sa mga nakapag-ambag sa mas mataas na inflation rate sa Camarines Sur maging sa Bicol Region. Main driver dito is electricity. Pagdating sa housing water na housing water electricity kasi sila yung may mataas na share sa inflation. Basically titingnan mo yan, kung nagbayad ka ng kuryente ngayong buwan, parang i-lemonize natin. Kung nagbayad ka ng kuryente ngayong buwan, ilang percent kaya ng budget ng family mo nakuha? Parang ganun yung isipin natin as to the share. Pero as to the main driver, tinitingnan natin kung tumaas ba yung mga yun o hindi. 8.7% ang naitalang inflation rate sa Bicol Region o ang bilis sa pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Tumaas pa yan mula sa 8.3% na inflation rate nitong buwan ng Mayo. Kasabay nito, sumadsad pa ang purchasing power ng piso sa Camarines Sur sa 0.69 centavos ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin, mas kakaunti na lang ang nabibiling produkto ng pera ngayon kung ikukumpara noong 2018. Sa kabila nito, nanawagan ng BSP sa publiko na maging responsable sa paggastos ng pera. Ng purchasing power, everybody is affected. Ano ang implications kaya? Ano ang magiging actions on that? Yaong kita naman sa talagang sa pagpapapromote ng giraray na wise spending, and at the same time, yaong magiraray kita naman sa we really have in these trying times, yaong magiraray kita naman sa to mga ways and means on how we could maximize given this scenario nga na igwa kita nga kain. Kasi the data speaks, okay, the situations are being monitored. Okay, ang suggestion ta kayan talaga is really to really stick to the dumang kita sa mga measures, sa mga ways and means on how we could really maximize given the realities na yan sa mga realities na araw kain. Sa forecast ng PSA, posibleng tumaas pa ang inflation rate kung magpatuloy ang pagsipa sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Chris Novello, CSN.